Zombie Apocalypse. Kaya nga pala guys, sa video ito, i-unbox natin tong in-order ko sa Shopee na crash guard para dito sa ating motor na NMAX.
binalik natin, di na ganong lumapat. Dahil langat dito guys, kaya hindi na ganong lumapat. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, pag-like na lang, pag-subscribe na lang kung di pa kayo nakasubscribe. Mag-pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa masusunod pa nating mga video. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.